guys, welcome again sa ITS, Information Technology Skills. This is the part 2 of Visual Basic.NET Controls. So let's start. Next is the event naman na pwede natin ibigay kay button. We have of course the click. Kasi click naman talaga ang button. That is the default. Pwede dito tayo mamili. Click lang natin si button and yung event na kailangan natin sa kanya. So yung event dito, piliin lang natin si click. Pero pwede tayong mamili dyan ng ibang event. Pero ang pinaka-default kasi kay button is click. Or pwede din kayong pumunta ng design, i-double click nyo lang yung object na kailangan nyo, which is the button, btn save. Pag-click natin dyan, pupunta kayo sa code view, maglalagay na yung btn save _ click. Kasi siya yung default. Copy ulit natin tong code na to, and I'll be explaining mamaya. Okay guys, so dito meron akong MSG box, hello, tapos meron akong plus, then txt studname.text. Okay, so yung plus yan guys is a concatenation. I-concatenate niya yung string natin. Yung string natin is yung hello. Makikita nyo naka-double quote siya and color red siya kasi static string siya. Ngayon, yung txt studname natin, meron tayong .text. Kukunin natin kung ano yung text value ni student name or txt studname. Okay? So, let's try. Mag-type ako ng pangalan ko. Then, i-click ko yung button na save. Pagka-click ko dyan, it will display the message, hello, info text, kill. Kung makikita natin dun sa message box, meron tayo ng string natin na hello, that is static, kasi naka-double quote siya. Tapos, meron tayong studname.text. Okay, don't forget na ilagay yung .text na property kasi kukunin natin yung text value ng txt studname. Depende kung ano yung tinype nyo dito na pangalan nyo. Pwede din namang magdagdag tayo ng label. So, let's say, Control C, then Control V, itong label 2 natin. Baguhin natin yung text niya. So, lagay natin display here. Then, the name is LBL display. So, kapag nag-run tayo ng program, maglalagay tayo ng pangalan and the student course. Pagka-click natin ng save, meron tayong i-display dito sa display here. Okay? Or the LBL display. Observe, pinalitan natin yung pangalan niya because we're going to use it dun sa my code view. Okay? So, edit ulit natin yung code natin and I'll be explaining mamaya kung anong ibig niyang sabihin. Okay, so we have here a code which is lbl_display.text. So, meron tayong equal sign. Ibig sabihin, sinasabi natin na ang magiging value ng lbl display natin is a string na hello. Tapos, yung tinype natin na pangalan natin. Okay, so we also have the txt studname na pagkukuhanan natin ng object and the property na text kasi kukunin natin yung tinype natin doon or the text ni txt studname. We also have string, you are enrolled in yung tinype natin na course. Let's try to run this program. Tapos mag-type tayo dito ng name and course natin. Pagka-click ko ng save, observe, medyo hindi lang siya kasha, hello, info text skill. Okay, so dikit siya. Edit natin yung code natin mamaya. Observe nyo yung U, nagkadikit siya kasi wala akong space dito. You are enrolled in yung tinype natin na program. So, edit natin to para magkahiwala yung tinype ko ng pangalan ko tsaka yung U. Of course, paglagay tayo dyan ng space. Don't forget pala guys na i-stop yung program nyo para ma-edit nyo siya. So, maglagay tayo dyan ng space. Then, punta tayo sa design on LBL display. Gawin natin siyang false, ilagay natin or set natin yung size ni LBL display. So, let's try to run this program again. And mag-type ulit tayo ng name and course natin. Click natin ulit yung save. Hello, InfoTech Skills. You are enrolled in programming. Okay, so hindi na natin in-adjust yung size ng form natin kasi finix natin yung size ni LBL display na 2 linya ang gagawin niya. Next control that we have is the checkbox. It provides a way to select from a list of choices. You can select one or more or even none of the choices. Then we also have a radio button, same as checkbox, but you can only select one from the choices. So the example of a checkbox, guys,
Let's say item 1, item 2, item 3, item 4, item 5. Okay? So, pwede kang mamili dito sa mga pagpipilian mo. I-check mo lang. Pwede kang may piliin, one or more, or pwedeng wala. Pag sa radio button, ito naman yung makikita yung bilog na meron kang pipiliin. Just like your gender, it's either male or female. Isa lang ang pwede mong piliin. Let's have the checkbox and radio button property. We have the text, of course, to change the text of the checkbox or the radio button. We also have the font, the check property, it's either true or false. So, dito sa design natin, guys, medyo palakihin na natin siya. Tanggalin ko muna to. Hilahin ko siya pa ganito. Let's change the size. Ibaba ko na lang ng konti. Okay, then let's add a label. So, the name of this label is label 1 na siya ngayon, guys. Hindi na natin babaguhin yan. That is static, for display lang siya. Ang i-display niya na text is gender. Let's get the gender of the student. Sa gender po, guys, ang gagamitin natin dyan na control is the radio button. Bakit siya radio button? Kasi if we're going to think, yung gender, guys, pag pipili tayo ng gender, isa lang talaga ang gender na pipiliin natin. It's either male or female. So, dito sa toolbox, hanapin natin si radio button. So, lagay tayo dito. And here, guys, ilinya lang natin siya sa my gender. Tapos, puntahan na natin yung property niya. The first property of a radio button is, of course, the name. When we are naming a radio button, ang prefix na ginagamit dyan is RB. Let's say RB male. Enter lang natin. So, naging RB male na po yung pangalan ng radio button. Next property that we have, meron din tayo ng mga auto size, background color, background image, and meron tayo ng check. Yung check, guys, ang default niya is false. Pag ginawa natin yung true, pasiraan natin yung program, kung titignan nyo, may color na yung circle natin, which is the color blue. Ibig sabihin, nakatrue na yung value niya. Then, makikita din natin dito sa my design, dito sa form design, na may color din sa loob ng circle. So, balik lang natin siya ng false. We also have the enable true. So, para mapindot natin later on, pag naka-false yan, ibig sabihin hindi mo pwedeng pindutin. Meron din tayo ng font. Okay, so palitan natin yung font para mapantay lang din siya dun sa mga design. Gawin natin siyang bold and size 14. Click OK. We also have the 4 color para mabago yung color ng text. Meron tayo no text. Okay, so ang di-display natin dito, syempre, this is RB male. So, ang value niya is male. So, enter lang natin. Pansin nyo na bago yung text niya. So, copy lang natin to. Ctrl-C, Ctrl-V. Gawa naman tayo ng female. So, baguhin natin yung text property ng female. Then, the name is RB female. Okay, so, i-line lang din natin siya sa my gender. The next naman, maglalagay tayo ng mga list of subjects. Okay? So, we have this, the subject and role. So, for the subject and role, guys, ang gagamitin naman natin dito is checkbox. Bakit checkbox? Kasi pwede kang magkaroon ng 2 or more na subject na in-enroll mo this semester or wala kang in-enroll. So, hanapin natin si checkbox. When naming a checkbox, guys, the prefix is CHK. So, here we have CHK math. Ganun na. Then, meron din tayong auto size. Meron tayong back color, background image, same with the others. So, punta tayo din sa my check na property. Okay, so for the check property, naka-false din siya. Ibig sabihin, wala siyang check or wala pang color din sa my checkbox. Pag naka-true yan, guys, tingnan nyo, meron na siyang check din sa my checkbox. Okay? So, balik lang natin siya na false. Meron din tayo ng enable true. So, para ma-check natin siya. Meron tayo ng font. Baguhin lang natin para mapantay siya sa design natin. Gawin natin siyang 12. Okay. Meron din tayong 4 color para mapalitan yung color ng font. Then, the text, of course, kung ano yung value niya. Okay, so this is CHK math. Ibig sabihin, math pa ang magiging value niya or math pa ang i-display natin dito na text para alam ni user na yung chine-check niya is math. So, maglagay tayo ng iba pa nating subjects. Okay, so copy-paste lang natin yung objects na meron na tayo, which is the checkbox. So, here we have English, CHK English, CHK PE. The text is PE,
CHK programming. Of course, di mawawala ang programming. The text is programming. Okay, so we're done with the design. Next naman guys is the event for checkbox and radio button. The default event for checkbox and radio button is check change. It will trigger when the check property was changed. Dito sa code natin, i-double click na lang natin si mail para mapunta tayo dun sa code view. Double click RB mail, then mapupunta tayo dito sa code view at makikita nyo that meron tayo nung RB mail underscore check change. Pero kung titingnan natin dito sa list of events, marami din tayong pagpipilian just like click, drag drop, and others. Okay? Pero ang pinaka-useful kasing nilalagyan ng code or ang default is the check change. Dito sa code natin guys, maglagay muna tayo ng message box and try natin i-run. So here we have a message box. The value of RB mail was changed. Try natin i-run kung anong mangyayari. So sa gender guys, meron tayo ng male and female. By default, yung check property niya is naka-false. Ibig sabihin, wala pang napili sa kanilang dalawa. So kapag click natin si male, matitrigger yung kinode natin which is yung message box natin na the value of RB mail was changed. Click lang natin yung okay. Then, try naman natin i-click ulit si female. Meron ulit yung message box. So, bakit meron siya? Kasi yung value ulit ni RB male na bago. So, every time na nababago yung check property niya, ibig sabihin, natitrigger yung action doon. So, i-comment muna natin to guys. Now naman guys, piliin naman natin yung event na click. Dito naman sa click guys, halos same lang siya sa check change. Ang problema lang dito is every time lang na click mo si RB mail. Let's say, maglagay na lang tayo ng message box para makita natin. Then, run natin tong program. So, pag click natin to, you click male. Ngayon, baguhin natin yung check property niya. Click naman natin si female. Wala yung message box. Kasi hindi natin click yung radio button na to. Okay, pag click ulit siya, you click male. Okay lang natin. Try natin i-click ulit. You click male again. Okay? So, pag click lang siya. Pero kapag nababago yung check property niya, just like click mo si female, walang mangyayari. So, dito tayo sa click, guys. Dito, gagawa tayo ng isang variable dito sa program natin. Okay? So, when creating a variable, pinakamaganda, pag naglagay tayo ng variable dito sa baba ni public class. When creating a variable, ang start niyan, guys, is the keyword dim. Then, the variable name. So, let's say gender. This will hold the gender na pipiliin natin dun sa RB male or RB female. Consider na lang natin to as 3. Then, balik tayo dito sa RB mail underscore click. So, tanggalin na lang natin tong message box kasi hindi na natin siya kailangan. Gagawin natin, isa-save natin dun sa gender na variable yung value. So, let's say gender is equal to male. Next, ito namang si RB female ang lalagyan natin ng code. Pero wag na natin siyang i-double click kasi pag di-double click natin siya, ang magpapakita is RB female underscore check change kasi yun yung default. So, dito sa my code view, piliin natin si RB female and the event na gusto natin. Ito yung object, ito yung event. Magkatabi lang sila. So, ang event na gusto natin is click. Okay, so meron na tayo ng RB female underscore click. So, kapag si female naman ang click, mababago yung value ni gender, magiging female. So, small letter na lang din natin tong M. Then, kapag click natin yung save, punta tayo sa save. So, dito na lang tayo sa tabi ni txt course.text magdagdag ng concatenation. Okay? So, maglagay tayo dyan ng concatenation natin. That is the plus sign. Enter na lang natin para hindi matakpan yung code natin. Napakahaba. Pag dire-diretso kasi yun, masyadong mahaba yung code. Okay? So, pwede lang natin i-enter yun. Itatagdag natin is the gender. Okay? So, hello. The name that you enter, you are enrolled in the course that you enter, and maglagay na lang tayo ng period for the first sentence. Tapos, your gender is yung gender na nailagay mo. Okay? Concatenation, yung gender natin. Okay? So, let's try to run this program. Tingnan natin kung gagana. Okay? Let's enter a name. The course. Of course, my gender is female. Then, click save.
So, dito sa may display natin or LVL display, hello, info text skill, you are enrolled in programming. Tapos yung dinagdag natin, your gender is yung pinili ko na gender. Okay? So, pag pinili ko yung male, let's try to click save, nabago yung gender. Okay? So, yung value ni gender na variable, nababago. Depende kapag sino dito sa dalawang gender ang pinili mo. Okay? It's either male or female. Next naman natin guys are the checkbox. Okay? For the checkbox, i-display natin yung mga subjects na na-enroll niya. Okay? So, ngayon guys, let's say double-click natin si CHK Math. Kung makikita nyo, ang default niya din is check change. Okay? So, same with your button. So, same with gender. Magagawa tayo ng variable. Copy muna natin tong code natin, then I'll be explaining maya kung anong ibig niyang sabihin. So, here guys, dito sa my BTN save natin guys, meron tayo ng variable natin na subject, and the initial value is null or empty. Okay, so, pwedeng ganyan siya guys. So, meron tayong condition dito, tatanungin natin kapag naka-check yung checkbox natin na CHK Math. So, kapag naka-true siya, ibig sabihin naka-check siya. Lalagay natin yung subject ng math dun sa variable natin na subject. So, ganun din ang gagawin natin sa iba pa nating subjects. So, para madali, copy-paste na lang natin itong part na to. Then, edit natin yung mga pangalan. Okay? So, we have CHK English. The subject is English. Meron din tayong CHK PE. So, ito yung kagandahan kasi ng Visual Studio. Mag-delete ka lang, tapos lahat ng nag-start ng letter na yon, papakita niya na agad. Okay? So, this is PE. So, ito, tanggalin lang natin yung word naman. CHK ang maiwan. Papakita lahat ng CHK natin. Okay, so, piliin natin si programming. Tab lang natin siya pag napili. Then, palitan natin tong math ng programming. Tapos, para mailagdag siya dun sa display natin, of course, mayroon tayong concatenation dito. The plus sign. Then, yung string natin. So, meron tayong ulit ng period na lang natin para matapos or to end this sentence kay gender. Tapos, space. Your subjects are. Concatenate natin yung mga subjects or yung laman ni subject variable. Okay? So, laman nito. So, type lang natin dyan na subject. Then, let's try to run the program. So, dito maglagay lang ulit tayo ng data natin. Female. Okay, I choose P and then programming. Then, pag clinic ko save, sa display natin, hello info-text skills, you are enrolled in BSCS, your gender is female, your subjects are, okay, so meron akong PE and programming, yun yung nakacheck kasi. Okay, so pag nag-add ulit ako ng math, pagka-click ko ng save, nadagdag na yung math. Okay, so arrange kasi siya, depende sa pagkakalagay natin sa program. Okay, kung gusto niyo pang matuto ng other way of programming in VB.NET, don't forget to subscribe and hit that notification bell for more tutorial videos. Next control is the list box. It displays a list of items in which the user can select one or more from the list. Okay, so meron siyang scroll bar. So, meron kang mga listahan kasi kaya meron siyang scroll bar. So, these are some of the properties. Of course, meron pa rin tayong madidiscuss mamaya dun sa my property window. Meron tayong multi-column, selection mode. Yung sa selection mode, pwede siyang none, one, multi-simple, and multi-extended. Meron din tayong sorted, and meron tayong items. Okay, so let's try to have the list box. Pahabain na lang natin tong design natin. Extended natin siya. Then, dito sa toolbox natin, hanapin lang natin si list box. Alphabetical image naman siya. Click lang natin from the word list and box. Listahan po siya. It's a box that contains a list of items. Okay? Let's say these are programming languages. So, because these are for list of programming languages, maglagay na lang tayo ng label. So, palitan na lang natin yung text. Let's have list of programming languages. PL na lang for short. For this, guys, the first property that we have, of course, we have the name. So, when naming a list box, the prefix used is LST. Okay, so let's have this as LSTPL.
So, meron din po siyang back color, the border style of course, same with text, meron tayong fixed single and not. Meron din ulit tayo nung enable true, meron din tayong font. Okay, so yung font natin, baguhin lang natin ng font size, gawin natin siyang 12, and of course, the item. Okay, so for the item, these are the items na nakalagay dun sa loob ng list. Kikita nyo, we have collections here. It contains the collections of item na static na hinahold ng list natin. Okay, so pag click natin tong button dito, wala siyang laman. Kasi of course, wala pa naman tayong nilalagay. So kung gusto natin maglagay ng static, pwede lang tayong magdagdag. So for example, magdadagdag tayo ng Visual Basic. Enter lang tayo for the other item na gusto natin idagdag. Let's say C++, C#, Python. Click lang natin yung OK. Kung makikita nyo, meron yung mga dinagdag natin dito na languages. Saan naman yung scroll bar? Yung scroll bar, guys, automatic nag-a-add yan kapag madami kang item. So, palitin na lang natin tong list box natin. Tignan nyo, meron siyang scroll bar agad dito na pababa. The vertical scroll bar. Let's say, palitan na lang natin yung size ni list box natin. Automatic, mag-a-add yung vertical scroll bar. So, balik na lang natin siya sa dati. So, ngayon, balikan natin si multi-column. So, kung titignan natin yung multi-column, guys, ang default value niya is false. Paano gumagana yung multi-column? So, pahabain natin to. Sabi ko kanina, automatic nag-a-add yung scroll bar. Kapag pinaliit ko yung size or the height of this list box, mag-a-add siya ng scroll bar dito. Kapag dirad natin yung program, pwede natin gamitin yung scroll bar para mag-display yung natakpan, which is the Python. Okay? Pero, kung gagawin natin tong true, si multi-column, observe, si Python na ilagay din sa kabilang line. And nawala yung vertical scroll bar because it allows the list box to display multi-column na item or list. Okay? So, pag pinaliit ko pa to, magdadagdag pa dun. So, that is the multi-column. Gawin na lang natin siyang false. Then, we have the selection mode. The default is 1. Paano nga ba yung selection mode? Pag tinry natin itong i-run yung program natin, tapos may sinelect tayo dito sa mga list natin or the list box. Pag yung 1, ginawa natin multi-simple, then nirun natin yung program, pwede tayong magpili ng 2 or more from the item. Then, try nyo na lang yung iba pa niyang pagpipilian, which is none and the multi-extended. So, balik lang ulit natin sa 1. The next, we also have the sorted property. So, from the word sorted, it will sort the list or the item. Okay? The default is false. Pag ginawa natin yung true, observe, na-arrange po yung list natin or the item inside the list box alphabetically. So, for other controls natin in vb.net, ilalagay ko na lang siya sa ibang tutorial videos natin. So, kung nagustuhan ng video na to, don't forget to like. And of course, subscribe for more tutorial videos. Bye!